Toriaqarpoq. Unnak. Tää. That's emotional. Ayrıca da aptal. Ayrıca Ayat the Mary in the
qassuserneq Wow. Huh? Nato. Imam mitak para aamma. Imang may takpin. Na, nagkakanots. Ayoko. Dito kayo. Oh? Amma. Oy. Pusita. Boleh pasok mo. Dati kumeti yan eh. Oo. Ata, kamaya kamanito suyo. Natako pa doon? Nga? Keda kisa imut keda ke masih macam itu. Nga? Itu itu. Ayna. Ama ay ko sa kanong ma. Slide. Kanong ma si YouTube. Ano? Let's see ma. Teko yun. Uyak sa to uy so kada ruwan skal. Ama Angin ng may imma ka. kay maro. Mayong watit to. Anik. Naman naman. Tapi pukong na mayo ko. Pukong eh. Akalo. Hi. Agak ka na akan. Akan magaya sa mo.
Suridu ni taksidelane seqidan kami naderame nuian nuak takane iman suaman na ingat na bigaran siguro sa minguin duin namne inunaruk kifang isusaksuane misigara inunak nunan Halo, ako'y kusog pa. Oh, ito. Kapag na mayo, ayaw mayo. Nalungat ko sa mga nang nalungat siya. Ikat daw ba? Ako nito mayo mayo. Ikat tunik. Apas, nunugos. Nato.
kiwa. Ay, wala. Ah. Katayan lang pa nila. Oh. May kiwasak pa siya nila. Oh, ay ito. Hee! Ito siya? Di ba anak pagka? Ano? Hee!